Hi guys, Coach Javi here, day 3 ko ngayon at hindi tayo makalabas ng hotel. Grabe yung ulan. Tingnan nyo. Na-stuck na ako. Oh my God. Actually, nagbihis na ako kanina kasi lumabas yung araw. Sabi ko magre-ready na ako at para makagawa tayo ng vlog. At halos 2 days na ako dito. Hindi ako makalabas. At kagabi nagbaha dito. Pero mabilis naman nawala yung baha kasi ng bundok to. Tsaka malapit sa dagat. So, bahala ko ba nang pumunta kayo sa mall para magpapalit ng pera sa Jusilyon Mall. Gusto ko kayo ipasyal doon. At eto na ngayon. Lumaki na yung dilim. Sobrang laki ng dilim. Grabe. Alas 4 pa lang ng hapon dito pero parang alas 6 na. May papalalaka. At nakabihis na rin naman ako. Ayun lang, no? So, gagawin ko. So, umin natin yan. Hindi tayo pwede nandito lang. Hindi ako nagbakasyon para nandito. Umulan? Okay, walang problema. Sanay tayo dyan. Laki tayong Malabon. Laki tayong Pangulo. Baha? Walang problema. Sanay tayo dyan. Okay. So, yun, no? Pero hindi ko nadadalhin tong maliit kong camera kasi hindi to water resistant. Tingnan natin. Tingnan yung maliit kong camera. Diba? So, gagamitin natin yung water resistant phone, which is the iPhone. Yun na lang, mag-voice over na lang ako kasi wala akong mic nito pang maliit. So, plano ko mag-gym. Wala akong pakialam kahit uulan yan. Mag-gym ako ngayon. Kahit mabasa ako, bibili ako ng damit. I need to work out. 3 days na ako hindi nag-workout. Last workout ko, Sabado. Samahan nyo ako kahit clips na lang. Hindi mo na ako iiwan ko na tong camera ko na to. Kaysa naman mabasa, diba? Sayang naman. Okay guys, samahan nyo ako. Day 3. Let's go.